Hello mga inyans, no? Mga inyans, no? Papiwan ko yung presyo dito sa ano, sa may, dito pa rin tayo sa may Dagupan, no? Mitsubishi, no? Yung mga brands ng motorcycle ito mga inyans, no? Papiwan ko yung price dito. Tara mga inyans, no? Samahan nyo ako. Ito mga inyans, no? Yung Samurai na Euro, no? Bago ito mga inyans, no? Yung 155 nila, no? Yung presyo nito mga inyans, no? Is 88,900. Yung cash na down payment is 5,000. Season month niya is 16,994. 24 months siya is 12,41. 9 months, 12 months and 9,199. 30 months and 4, 6, 4, 2. 10 months is 6, 6, 6, 7, 4, 1, 3, 9. Bali mo yun, marami siyang dito. May mga iba-iba siyang kulay dito mga yun. Ayan, Samurai. May white siya. Tapos bali ibang mga motor mga yun, no? Itong ano, itong Euro, no? Beeperman to, Beeperman. Yung presyo mo yan, so yung Beeperman 150. Ito 62,000, no? 100 gulong. Ito yung 759 6 months. Ito yung third 24 months. 7,022 yung 12 months and 3,579 yung 30 months and 36 months niya is 3,197. 5,109 yung 18 months. Ito yung Beeperman minus, no? Yun naman yung Euro Sports 125. Ito 10,478 yung 6 months, 5,791 yung 12 months, 4,229 yung 18 months, and 3,448 yung 24 months, and 2,979 yung 30 months, and 2,667 yung 30 months. Ayun yan, yung Euro Sports are 125. Yung presyo ng Icon na Kiwi, ito ano sa 6,100. So yun naman yan dito sa may Mitsubishi, no? Dagupan, no? Ayan, sa likod natin sa Sir Richard, no? Yan yung in-charge dito, no? Punta natin yan sa tapat ng SM lang, no? Sa may Dagupan, downtown, no? Dito sa may, ano, junction pala, traffic light, no? Okay mga yans, no? Salamat po, God bless you, more power, keep safe, sana sa buti kayong palagay. Bye-bye, mga yans.